Nag-sign ka, nag ka pumerma ka na 96 times, 66 times sa General Information Sheet as Corporate Secretary, 10 times sa Articles of Incorporation as uh, Incorporator, at 20 times sa uh, Audited Financial Statement as Treasurer and C CFO. Sheila, nakita mo gano'ng kalaki yung pera na umiikot, pera na pumapasok, na hindi nakikita ng gobyerno? Kahit sabihin mong hindi mo alam, ikaw yung pumiperma nitong dokumentong ito. Uh, inilagay ka sa masamang sitwasyon ni Alice Go at niyang kanyang pamilya. Inilagay ka niya. Kung baga, pinahamak ka nila. Uh, balikan ko lang si uh, Sheila. I was listening uh, intently earlier to her narration. And uh, uh, nakwento niya kanina kung paano sila umalis ng Pilipinas pero may mga questions ako uh, Sheila. Sabi mo kanina na umalis kayo first week of July. Oh. Tama? Pero nakita ko kanina sa passport stamp uh, na stamp siya ng July 18. So, ano, nasaan kayo between first week of July and July 18? Uh July 1st uh, first week, hindi ko sure kung araw-araw alo kami alis. Hindi, nandito kayo sa Pilipinas. Umalis kayo, di ba? umalis kayo. Uh -huh. Di ba? So, nasaan kayo that time? First week of July, umalis kayo. Nakuha mo yung tanong ko. Sa stamp mo is July 18, pero umalis kayo first week of July. Nasaan kayo in between? Ah, uh, um, na, ano kami sa Malaysia, apat alawa ka. Ah four days. ah, so sa nasa Kalis. Malaysia kayo? oh, apat o lima araw kami doon. So before kayo pumunta ng Saba, nasa Malaysia na kayo first week of July. Tama? Basta may na, na ano kami doon, apat o lima araw. Hindi ko ako ano, Malaysia ba o Saba ang sabi niyo? Well, S Saba kasi yung 18 eh. 18? Diba? First week umalis na kayo. ba? Diba? So wala ah. na kayo sa, in, in short, wala na kayo sa Pilipinas first week of July pa lang. Tama? Opo, pero hindi ko sure kung ano day, ano araw talaga. Okay, okay lang yun. Um, and then, nasa Malaysia kayo. Opo. Andun na, na Ilan days. Nang ilan days. So, from first week of July to July 18, kasi yun yung timestamp ng passport, nasa Malaysia lang kayo. Opo. Sino kausap niyo sa Malaysia? Sino ang uh, uh, sumundo sa inyo nung uh, pagdating nyo sa Malaysia? Yung isang babae po. Ay, isang babae. Okay. And then, uh, alam mo ba kung anong pangalan niya? Hindi po. Ito ba yung sinabi mo kanina nag-English? Opo. Okay. And then, um, uh, from, from, I would assume, from uh, somewhere in Malaysia, pumunta kayo ng Sabah. Tama? Hindi ko alam kung tama ang lugar. Kabasa, alam ko Malaysia. Pero hindi ko alam kung yung sabasan yan. Okay. Kasi iniano namin yung time frame parang parang uh, parang magulo eh, no? <laughs> magulo din po ako. Oh, parang magulo kasi Sorry. yung time stamp mo is um, uh, uh, July 18 nasa sa pwede pa labas uh, sa yung passport kanina na may time stamp. Pero sigurado ka umalis ka ng first week of July. So oh. inaano namin. Na Basta, July, basta first week of July, mm. correct? And then, um, umalis ka ng, uh, KL, July 21, papuntang Singapore. Saan po yung KL? Kuala Lumpur, sa Malaysia. Sa Malaysia po. Uh oo. -oh. So, from, from, tama ba in time, July 21? July 21. Pumunta kayo ng Alam Singapore? Alam ko na sa Singapore, oo po. So, po, tama yun. Pumunta o, kayo ng 21 sa Singapore. Okay, pumunta kayo ng Singapore. Sino naman ang sumundo sa inyo sa Singapore? Ah, uh, ano lang po, si Kasi. Si Kasi ang sumundo sa inyo ng, um, sa Singapore. Yung kausap nyo sa Malaysia na babae, sumunod siya doon? Hindi. Hanggang airport lang. Hanggang airport lang siya. And then it, si Kasi na ang kasama nyo all the way to Indonesia. Opo. Uh, ito, July 18. Uh, entered Sabah. Tama ba? No? Madam Church, uh, or 19? 19. 19. Entered Saba. 19? Oo. Sorry, hindi ko rin kumarantaan. Tama, pero umalis kayo ng Pilipinas is July, first week of July. Opo. Okay. And then, kanina narinig ko na galing ka ng Banban, -ban, -ban Bamban, pumunta ka ng port. And then from port, sumakay ko yung maliit na bangka. Tama? And then pumunta, nag-transfer ko yung ng malaking bangka, malaking boat. And then from malaking boat, Maliit. Maliit ulit. Gano'ng kahaba yung biyahe ng malaking boat? Pag hindi ako makakamali, siguro mga 3-4 days. 3-4 yeah. days? 3 or 4 days opo. 3-4 days ang biyahe ng malaking. o pag hindi ako nakakamali. Oo, eh. oh, basta araw. O, o araw hindi or, hours, days. Days siya talaga. Opo. okay. And then uh, pagdating niyo sa Sipadan or yung kanina Sipadan san eh. Uh, ano yung sinab Sempe na? Sempe na. Opo, yun dating doon. Nag-transfer ulit kayo ng maliit na, opo. na, na boat. Um, along itong itong ruta na ito, ang kasama mo lang tatlo? Tatlo, tapos may kasama pa kami. Sino yung mga kasama nyo? Yung tao doon na hindi ko kilala. So kasama mo si Alice? Opo. Kasama mo si Wesley? Opo. As may isa pa kayong Oba. kasama. Opo. Yung kasama nyo ba, Filipino or foreigner? Siguro foreigner kasi hindi naman siya tayo ano, English eh. Hindi ko hindi masabi kung ano mansa ng tao. Ito ba yung babae na nag english Yung babae English. Hindi, ito yung kasama niyo sa boat? Oo, oh, oh. sa ano yun, sa papunta sa airport. So kasama si niyo rin siya sa boat? Siya ata ang bahala lahat. Ah, siya ang bala, bahala lahat. Okay. Okay. Sige. Um, naman ako sa iyong... Sabi niyo kanina, narinig ko nung tinanong ni Senator Risa na si Guo Jiangzhong ah uh, hindi niyo biological father. Hindi po yung tunay nanay. Hindi tatay, po tunay, obo. hindi mo tunay na tatay yun. Sino ang tunay na tatay mo? Pwede po hindi ako sasagutin. May kaso po kay sa di ba? Okay, pero hindi hindi yan ang tunay na tatay mo. Oh, hindi po. Okay, si narinig ko rin si Lin Yi, hindi mo rin tunay na nanay. Hindi po. Okay. So si Alice, hindi mo siya tunay na kapatid. Hindi po, pag ganyan. Hindi kayo related. Ibi uh, I mean, hindi kayo tunay na magkapatid. Ah, oh, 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 hindi kayo biological oh, na po, magkapatid. Oh, okay. Okay. And then um, gusto ko itanong, anong nakita ko kasi na uh, uh, na ka, ka, dumating ka dito in 2000 in 2001? Po. Tama? From China. Tama? Tama. Okay, 16 years old ka nung dumating ka dito. 17? Oh. 16, 17, 17 years, years old? old. Okay. Sino kasama mo nung dumating ka dito? Ako lang po mag-isa. Ikaw lang mag-isa. And sino nag-imbita sa nung papunta dito sa Pilipinas? Sino ang Sino ang nag uh, imbita, imbita sa na pumunta dito? O sino nagdala sa iyo? Si uh, sino ang mag ano ako dito si Daddy. Si pupunta Si pupunta dito si, si gojang si Okay. Okay. And uh, pa- paano mo nakilala si Guo Jong? Kung hindi yung siya partner niya, tita ko. Yung father niya? Pa pa partner. Partner niya? Opo. Tita ko. Tita mo. Sino ang partner niya? May pangalan na Si Lin Wen Yi? Opo. Si Lin Wen Yi? Opo. Ang tita mo si Lin Wen Yi? Opo. Okay. Okay. So nakilala mo si Guo Jong through Lin Wen Yi? At ang sabi kanina, narinig ko rin, ang sabi, uh, inibita ka pumunta dito para magtrabaho sa negosyo nila. Opo, tutulungan ko. No. Tutulungan. Anong anong sinabi niya? Ano ang uh, trabaho na gagawin mo? Ah, uh, embroidery po. Embroidery. Anong exactly na trabaho? Anong exactly na gagawin mong trabaho sa kanila? Ikaw ba magpapatakbo ng makina? Ikaw ba anong... Malunong ko. Malunong Malun ko lahat. Okay. At ah... Uh, Gano'ng uh, gaano katagal nagtrabaho sa go family? Simula ako galing China. Simula galing China nagtrabaho ka na. Sa hindi agad-agad. Hindi agad-agad. Anong sa anong kumpanya ka nagtrabaho? Sa embroidery lang? Sa embroidery lang po. Wala nang ibang kumpanya? Wala po. Ah, uh, yung trabaho mo sa sa embroidery is Sabi mo nag-operate ka na makina. Ah, uh, oo po. Yun lang ang Kaya ko. Ah, uh, sampon, ah, uh, protection, lahat po. Yun ang trabaho mo sa opo, kanila? Opo, opo. Okay. Saan yung planta ng embroidery? Ano po yung planta? Saan yung lugar ng embroidery? Ah. Uh, Saan yung planta? Yung lugar, ah, uh, Bulacan po. Saan? Sa Bul- Marilao, Bulacan. Sa Marilao, Bulacan. Yung, anong pangalan ng embroidery? QJJ po. QJJ Embroidery. Okay uh, aside from QJJ embroidery, meron ka pang ibang ibang uh, trabaho o ibang responsibilities responsibility sa Wala po. Wala na. Kasi nakita namin sa sa mga records um uh, meron pa tayong itong slide itong, itong Table one. Oh. Oh, Kasi nakita namin sa records na marami kang uh, involvement sa family businesses, no? Meron yung uh, QJJ Group of Companies, QJJ Slaughterhouse, uh if flash namin na uh, QC Genetics, uh, QJJ Farm, QJJ Embroidery, uh, lahat ito ay ikaw ay corporate secretary, no? Ah, uh, meron ding merong kang equity participation, rin. ibig sabihin naglagay ka ng pera dito, no? Alam mo ba kung anong trabaho ng corporate secretary? Hindi po. <laughs> Hindi mo alam kung anong corporate secretary? Ah, uh, 'yan, ito yung mga kumpanya na related kay kay uh Semago, 'yan. At lahat ito merong Uh, may pangalang ka diyan, no? At meron kang uh, lahat, meron. No? At merong uh, naglagay ka rin ng pera diyan sa mga equity participation 'yan, yung pagmamay-ari mo doon sa mga kumpanya. At uh, meron din kaming dokumento na nagpapatunay na ikaw rin yung pumerma dito sa mga dokumentong to. So may signature ka dito sa mga companies na ito. So kanina sabi mo na sa embroidery ka lang pero nakita namin dito hindi lang embroidery, marami kang korporasyon under your name. Ilang trabaho ko lang embroidery po. Eh bakit merong mga ganito? Hindi ko po alam. Yeah, merong uh, sa embroidery, my farm. So, diba? at if flash rin namin yung pinirmahan mo as corporate secretary. Uh So, ibig sabihin, may mga dokumento kang pinepermahan. Huh? May PM ko, pero hindi ko matandaan kung kailan, ano, PMA ko. Ito yung mga... Do it, in fact, uh, nakita namin na sa mga dokumento, nag-file ka, nag-sign ka, pumerma ka na 96 times, 66 times sa general information sheet as corporate secretary, 10 times sa Articles of Incorporation as uh, Incorporator at uh, 20 times uh, Audited Financial Statement as Treasurer and C CFO. So ibig sabihin, pumerma ka ng mga dokumento 96 times sa mga go-related family. Hindi ko alam kung may ganyan kalahang may PMA ako. Pero may pinapermahan ka? May PMA ako, pero hindi ko alam kung may ganyan kalahang. Alam mo ba kung anong trabaho ng corporate secretary? Hindi po. Alam mo kung anong trabaho ng treasurer? Hindi po. Bakit ko pumiperma kung hindi mo alam kung anong mga trabaho nito? Iiapot lang sa akin, Pima, tapos Pima ko na po. Eh bakit mo naman pinapermahan? Sabi nga kanina ni Senator Joel, itong Yung perma ba, na ito, yun, katunayan, katibayan to na kasali ka sa mga activities ng go-related families. Diba yan ang ano, pwede mo sabihin hindi, pero ang evidence sa sa perma mo eh. Pakita natin yung as corporate secretary. So hindi hindi mo madid, hindi made deny na ikaw po merma nitong mga corporations. Yan kagaya nito no. Um, yan Sheila Lialgo. Yan, mga perma mo yan. Ito ba yung mga pinermahan mo? Opo. Yan ba ito ba yung mga pinermahan mong dokumento? Hindi ko matandaan kung anong PMA ko. Pero may pinapermahan ka? Opo. Okay. Uh, dapat mag-ingat ka sa mga pinapermahan mo dahil patunay ito na ah uh, kasali ka doon sa mga corporations nila. Di ba? At uh, kahit sabi mo hindi hindi mo alam at hindi 'yon ang dahilan na hindi ka masasali dito sa mga uh, activities ng Go Family. May isa pa akong tanong, Madam Chair. Um, Please proceed, Senator. Uh -oh. Um, yung si Alice Go is, um, kanina sabi mo kanina, um, uh, tama ba? Malapit ka sa kanya pero hindi kayo nakatira sa isang lugar. Papa. Uh, Gano'ng kadalas mo siyang nakikita si Alice ko? Um, binsan siya uwi. Um, binsan pupunta ako sa kanya. Okay. Pero bihila lang po. Okay. And then, um, uh, paano si Alice ko ano ang ano ang papel ni Alice ko doon sa Pogo Hub sa Bamban? A ano po 'yun? Alam mo may Pogo, 'di ba, sa Bamban? Alam mo ba 'yon? Alam ko. Alam mo. Ano ang kanyang papel doon? Anong Hindi kanyang Hindi ko nabot? alam. Ang alam ko lang may ano doon. Pero hindi ko alam kung at Pogo ba yun o ano yun, hindi ko alam. Hindi mo alam. Pero alam mo kay Alice Go yun. Ay, hindi ko alam. Hindi mo rin alam. Mm -mm. Um, sino pa sa mga kapamilya mo ang involved sa Pogo? Oo, uh, ulit. sino mga ka, sa kapamilya mo ang involved sa Pogo? Si yung si Guo Jiang Jong, your father involved ba siya sa Pogo? Hindi po. Hindi hindi siya involved sa Pogo. Wala naman ano siya tungo jan. Wala siyang alam sa Pogo. Si Alice Go. Wala rin po. Hindi siya, hindi hindi siya involved o hindi mo alam? Hindi ko alam. <laughs> Hindi mo alam kung involved siya? Okay. Si Cassandra Ong, kanina narinig ko nung tinanong ni Sen. Teresa. Um, Kailan, nakilala mo lang siya sa Malaysia? Obo. Hindi mo siya dito nakilala sa Hindi. Pilipinas? Hindi, pangalan na ang narinig ko sa Pilipinas. Okay, paano mo narinig? Anong, eh, anong narinig mo tungkol sa kanya? Kay Wesley po. Anong sabi ni Wesley? Um, mukhang girlfriend niya. Ah, mukhang girlfriend? Mukhang girlfriend o girlfriend niya? Okay oh, lang hmm. yun. Wala din man iligal oh, ang girlfriend. girlfriend. Ah, girlfriend niya. Okay. So, inamin ni Wesley sa'yo na girlfriend niya si... Kasi. Si Kasi. Pero hindi pa ako nakita. Okay. Anong involvement ni Wesley sa Pogo sa Pora? Hindi ko alam. Nasabi niya ba sa'yo? Hindi si, po. Si Wesley ba involved sa Pogo? Hindi kaming kwento kung sa trabaho, ganyan, wala. Kaya hindi ko alam. Kwento lang niya, love life niya.

Ah uh, si Cassandra na meet mo lang sa Malaysia, tama? Pero meron kaming nakuhaang flight details nung February 11, 2024. Sheila Go, Alice Go, Wesley Go, Catherine Cassandra Lee, Ong, at Warren Wu magkasama sa flight. So, hindi first time ko nagkakilala sa sa Malaysia. Sampo. Pumunta kayo ng Taipei. Ayun eh. oh, po. Yun kasi, yun kita ko siya pero hindi kaming kakilala. Oh, pero... Pangalan ko na yung alam. Yun oh, lang. Pero magkasabay kayo sa flight. Tapos girlfriend oh, niya si Cassandra. Sabay kami pero diba? hindi kami kasama. Paano hindi kayo magkasama? eh O oh, three days kayo sa February 11. Sila, sila tadi... Westie. Pero hindi hindi first time kayo magkakilala kasi kanina narinig ko sabi mo first oba. time kayo so, nagkakilala sorry, sa diba? first time kayo <laughs> nagkakilala sa Malaysia oba, oba, oba. sabi mo naririnig mo lang i pero dito sa flight details meron kayong physical interaction nung o, uh, February 11 pumunta kayo sa Taipei Opo, Tama? Kalimutan ko lang po siguro. Yun yung sinabi ni Alice go sa amin nakalimutan niya. Sorry po. Oo. sorry po. Parehong linya kayo In ni po. Alice. ipa po kami. So, uh, anong ginawa niyo sa Taipei? Travel. Anong uh, anong travel or oh, travel negosyo po. or Travel po. Travel? Po po. Okay. Sige. Okay. Um I'll go to uh, pakita ko lang sa iyo yung uh, meron kasi kaming mga nakuhang papeles na eh, importante kasi sila yung mga sinabi ko sa iyo importante yung perma no uh, nabanggit ba sa inyo ni ni Alice yung kanyang mga activities sa Pogo Hindi po. Kasi madalas kayo mag-travel. Nakita ko dito. Aba. Diba? Hindi, di, madalas ko bumiyahe. Mm-mm. Tama? No? Pag may punta siya, may time na bansa na tama, may olas din ako, iaya niya ako. Kasi so, wala ko masyado kaibigan. Tapos sabi ni daddy, pag kaya, sasamang ko lang lang siya. So, madalas kayo ni, uh, ni, um, uh, ni, ni uh, ko mag lang eh, din po. Okay. Pero pero bumabiyahe kayo? Opo. Oo. Uh, may nakwento ba siya sa iyo about Pogo? Kanya mga po activity eh. sa Pogo? Wala po. Okay. Um how about si uh, ano, sila yung ibang mga family members mo may nakwento about Pogo? Wala po. Wala sila M na. Wala. Ano lang mga di design Shipment, mga, mga trabaho. Okay. About negosyo. Nakwento niya ba about negosyo? about the embroidery business. So, embroidery business na, na. kwento niya. baboy, ganun lang. Tsaka yung farm business niya. Okay. okay. Ano yung mga nakwento niya tungkol sa embroidery? Wala. Kung marami gawa, uh, kung tuloy-tuloy ba yung protection. Malakas ba ang negosyo ng embroidery? Tama lang po. Ha? Tama lang. Tama. Anong ibig sabihin tama lang? Kumikita May... ba? Oo oh, naman. Oh. <mansod> Kumikita siya? Opo. <mansod> Malaki ba ang kita? In a year? Okay anong, on, the average, in a year, anong, anong kita? Ay, uh, hindi ko po alam yung ang uh, kita kasi ang alam ko lang yan sa protection. Hawag ko lang yan sa protection. Pero ikaw ang treasurer. Sa NCFO, sabi nga ni Sen. Teresa. Ikaw, eh. ikaw ang treasurer and CFO. Papakita namin mga pinirmahan mong treasurer and CFO. So pumirma ka rin as treasurer, pumirma ka rin as CFO. Uh, bakit flash nga? So hindi ka lang uh, nagtatrabaho sa production. You're the corporate secretary, you're the chief financial officer and treasurer. Ayan, no? Ay, mga, mga perma mo. Diba? Oh. So, kaya dapat mag-ingat ka sa pinapermahan mo dahil sabi nga ni, ano, ni Senator Joel kanina, baka kumunoy na yung papunta. Opo, oh, sa susunod po, maingatan po. eh pero ito nangyari na eh. No, pero sa'yo ba itong mga signatures? Opo. Sa'yo yan lahat? <clears throat> so, alam mo, so, tanong ko, kumikita ba yung, yung uh, embroidery business or? Alam ko mayroon pero hindi ko alam kung ano... Kalami? ano kalaki? O ano hindi ko po alam? Yung farm business, kumikita ba? Ah, yun na hindi ko alam. Pero ikaw rin ang CFO eh. Ikaw rin ang CFO. Ikaw ang, Wala ko alam ikaw sa bang... ang chief financial officer and treasurer sa uh, sa farm. At ikaw ang chief financial officer and treasurer sa embroidery. Dalawang negosyo. So... Uh, ikaw po may perma nito eh. So nakikita mo lahat ng transaction ng corporation. Di ba? Hindi po. So ano, pag binibigay siya, perma ka lang ng perma? Opo. Parang nung, inib- nung sinabi sa'yo, naaalis na tayo pa paalabas ng Pilipinas, sumakay ka lang ng barko? Opo. Ganun, parang, gan- ganun lang, wala kang... Wala kang opinion, wala Kasi kang... siya mas maalo siya sa akin. Kaya sumusunod na ako talaga sanay na po ako. Oh, but uh, yan ang yan ang ano mo, yan ang uh, uh, statement mo pero sa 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 ano, sa dokumento iba. Pakipakilabas nga yung farm. It's a farm. Oh, ito this is the embroidery tas meron din sa farm. Itong dalaw kasi nung natandaan ko one of our hearings um Madam Chair, sinabi ni ni Go Hopping or ni Alice Go, na ang pinaka negosyo nila is farming and uh, embroidery. Oh. So yun ang pinaka negosyo nila. Pero nakita namin doon sa financial statement, hindi kumikita yung farming, hindi rin kum konti lang yung kinikita ng farm, hindi kumikita yung embroidery. Oh. Yan. So ito ito rin yung sa ay, yung sa farm, pakilabas nga. and Signature mo ba, ba ito? This is sa, uh, uh -huh. ano ito, sa farm. Sa iba ito? Opo. Uh okay. -huh. So, okay. Kaya ko yung natanong yan, dahil itong uh, dalawang korporasyon, pinag-aaralan namin mabuti. At uh, nakita namin na kahit nalugi siya ang laki ng perang pumapasok dito sa mga korporasyon na ito. At uh, itong perang pumapasok na ito, ang aking hinala ginagamit to sa pogo sa sa bamban, no? So ang ibig sabihin pumapasok yung pera dito sa mga corporation pero Uh, lugi naman ng mga corporation Hindi ko alam po Papakita ko sa iyo ha ah, Sa embroidery Pakita namin yung uh, table 8 So base sa research namin Na ang sales lang ng, ng uh, embroidery is 29 million pesos Tapos kumita lang siya ng 1 million pesos since 2013. Pero ang pumasok na pera is 576 million pesos. Na ikaw ang ikaw ang ikaw ang treasurer at chief financial officer. Sige pa alam. Eh, yun na nga, dahil ikaw yung pumirma nito, dapat alam mo yung mga pinipirmahan mo. So, yun ang aking uh, yun ang aking uh, Nakita base sa research namin At uh, dito sa QJJ Farm uh, Ang sales ng farm since 2010 is 455 million pesos Ang kita niya is only 1.4 million pesos Pero ang pumasok na deposits is about 4.4 billion pesos Na ikaw rin ang pumerma bilang chief financial officer So, ang ibig sabihin nito, uh, aking, hinala ko, yung mga perang pumapasok dito, hindi dinideklara sa gobyerno, dinadala ito papuntang Bamban para ipatayo yung Pogo Hub. Hindi ko po alam. Uh, pero ikaw yung nakaperma eh. Ikaw yung nakaperma dito. Kaya, imperma natin, kala natin, inosente Pero, oh, very powerful yan. Sagrado nga, sabi ni Sen. Teresa. So yun ng mga nakita naming na uh, mayroon ba tayo ito? Done na 'to. So yun ng mga nakita namin uh uh, uh uh Sheila dahil nga um you yung pangalan mo na sa lahat na sa maraming papeles, 10 corporations. Yung pangalan mo. Kaya hindi natin pwedeng tanggalin na sentro ka sa mga activities ng uh, Go Family. At uh, nakita nga namin dahil nga uh, matagal na namin uh, inaalam kung paano naponduhan ni po Go sa Bamban. Ngayon parang klaro na, Madam Chair, na ginagamit itong mga go-related fa family businesses ipasok yung pera at dalin sa Bamban. Dahil hindi majustify sa benta nila eh. No, hindi majustify na uh 455 million ang benta ng farm from 2010 pero ang pumasok 4.4 billion pesos. So hindi, how do you justify that? No? Uh at yun na nga hinahanap nga natin yung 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 pondo na ginamit sa pagpapatiyo sa Bamban. At uh, kaya importante yung uh, amlak. Andito ba yung amlak? Yeah, kaya importante yung uh, amlac um, dahil uh, aside from yung aside from the human trafficking uh, issue uh, malaking money laundering activity rin ang nangyayari sa atin ngayon at uh, in fact mas malaki yun dahil hindi na de-detect ng ating gobyerno nakita rin namin nakita rin namin yan kaya gusto namin malaman ngayon sa amlac nasaan na yung kaso dahil ilan hearing na pinapangako sa amin na ay magfa-file na ng money laundering case pero nasaan na yung money laundering case? Since sure we're nasa holding area lang pero papunta oh. na yung AMLAC resource person. Thank you. So, Yun na muna, Madam Chair. I, I, uh, I, I. Ah, okay. Are they here? Yeah, sa holding room. But while waiting for AMLOC, um, ta tanong ko lang kay Commissioner Tansinco. Commissioner, I was also listening earlier. Uh, nasabi niyo kanina na nalaman niyo na ito as early as... Um, August 5 August 15 tama po ba Yes sir ano Oo tapos sa uh, nalaman lang na buong Pilipinas na wala na pala si Alice Guo is August 19 no Bakit nagkaroon ng four days na lag diba? with the age of internet ngayon kaya na natin mag-zoom at narinig ko rin kanina galing din kayo sa isang conference nakasama niyo lahat ng mga immigration officers at uh, immigration heads uh, I would assume na kilala nyo sila at meron mayroon kayong access at least. And um, because yung last, he, last uh, physical presence ni uh, Alice Go dito is May 22. So, uh, na ang tagal na ho natin hinahanap siya, eh, almost two months no, na wala. Almost three months na. At um, nung nalaman nyo nung August 15, bakit umabot pa ng apat na araw bago na-announce pa ni Senator Risa hindi ho nanggaling ho sa Bureau of Immigration because na-assume ko na dapat ho manggaling ho sa inyo. Nanggaling pa ho sa ibang sources. Anong nangyari ho? Bakit uh, at I understand rin na based sa mga statements ho ni uh, Secretary Remulia, hindi rin siya na advice. Parang lahat nagulat nilang nung uh, uh ng privilege speech si Senator Risa. So, bakit ho na-delay ng almost five days? We, we learned, uh, we received the information, uh, Your Honor, from, from PNP, uh, 15. And uh, 15 was the last day of the conference that uh, I attended to. And uh, I, I, nagbiyahe po ako from Natrang, Vietnam to Manila on the 16th uh, umalis po ako doon na uh, 3 o'clock in the morning. Nakarating ako ng Pilipinas ng about 7 o'clock ng gabi. So I was in flight. dalawang sakay po ng aeroplano. Then uh, 17, 18, Saturday, Sunday, nag nakikipag-coordinate na po yung mga intelligence agents natin. Pati po ako, sa lahat ng mga mag-contacts natin. Uh, We did not report immediately kasi uh, ayaw po na maglabas ng information na hindi po uh, properly validated and confirmed tulad ng sinabi ko po kanina may information na uh, uh, batik air na 177 na galing from Malaysia to Ah, uh, uh, sabi din pasar to Malaysia, but kung i-check po natin, ang OD 177 is from Malaysia to balik baliktad po. And uh, we were also being uh, may mga information din po kaming na na receive na nasa Sabah, uh may iba-ibang may Malaysia, may Singapore. So, nung Monday nga po, as I told earlier, yung Monday nga po, right after our flag ceremony, nagmeeting na po kami with the, the board of commissioners sa uh, immigration together with the concerned uh, offices, divisions, uh, yung next steps na gagawin. Uh, Na-discuss namin anong information na nasa atin, anong information na confirm, ano ang hindi. Uh, Hinimay-himay na po namin. In order to to submit a report to the secretary and to the president to the executive uh, secretary of, office, uh, nagkataon lang po or uh, na gumawa si si Madam Chair ng manifestation sa hapon at natapos din namin po yung report on that afternoon. Uh, So we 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 were able to submit the report on the 20th in the morning. Uh, we already com complete with the report on the coordination that we made with the other immigration authorities, Malaysia, Singapore and Indonesia. Uh, in hind hindsight, your Honor Kung uh, we did not immediately report. Uh siguro may may counting pagkukulang on our part but na, na na isip namin not to report on e, an incomplete uh, information or uh, information that not yet validated or confirmed. Yung lang po ang dahilan. We we never had an intention to hold information and we we did not told withheld information you know? Punto ko kasi uh, Commissioner uh si Senator with her uh, own network and connection na validate niya on her own yung information. But ang Bureau of Immigration na mas malawak yung network took time to validate. No? And everyone was caught surprised no with this information. Uh, ang punto ko lang naman, we should do things much faster and much more efficient. Kaya sa nabubulaga tayo, I would assume yung, yung statement ni Pangulo na heads will roll is also a, re a knee-jerk reaction or a, a, reaction to his own surprise na wala na pala. No? Kaya yung, ganyan yung kanyang statement. Even si Secretary Lumulia, ganyan yung kanyang statement because lahat uh, were caught off guard. No? So um, ang punto ko lang naman is you know nasa, sa ganito tayong punto we should do things much more efficiently you no know? uh, it should not take four days before uh, information uh, is validated and uh, informed to the public because importante rin na malaman ng publiko ito in fact ang kakampi natin dito publiko eh you no know? i understand that some of the tips and the pictures came from the public themselves you no know? Uh, kaya mabilis na naka nakapasok dito sa atin yung information. Yun naman ang aking uh, punto na hindi na dapat umabot pa ng almost 4 four days, 4-5 four days bago nalaman na ng buong bansa. So, we, we understand, Your Honor, and uh, uh, we assure the committee that uh, uh, we, we are doing our best na maging mabilis. But uh, just a, a additional information, Your Honor. When, in, in fact, uh, the good NBA director will will uh, confirm this that there was we were trying to confirm the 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 entry in Malaysia because there was information na yung yung present po na yung sa Emigration, uh, there was information from received by NBI na um, medyo doubtful po yung authenticity, so we have to revalidate and reconfirm this uh, information. Thank you. I'll, I'll, uh, let's leave it at that for now, um uh, Commissioner. And to AmLak, um, uh, we're we're, uh, we're quite we're getting impatient with the case. Uh, kasi every hearing nilang sinasabi sa amin na magfo na ng case. Uh, nasaan na tayo uh, attorney uh, uh, Adrian uh, pagdating sa money laundering case because it's obvious na uh, i-money laundering there's money laundering involved in this uh, in this uh, Pogo hub in Bamban. At pangalawa, uh, if if uh, the permission of the the chairperson uh, yung sa Porac ba na, na Pogo hub Naumpisahan na ba yung investigasyon ng uh, AMLAC? Dahil I would assume parehong-pareho yung mga makikita natin doon uh, in relation to money laundering. Deputy Director Arpon, and to the point please kasi magsesesyon na po kami ng alas tres. Uh, magandang hapon po sir. With regard to the Zuni U1 case sir, we have already filed a petition for freeze and at present, uh, your honors... We have uh, frozen in peso equivalent a total of 251 million plus. This includes. It's for Zony 1. For Zony 1. Sir. Oh. Uh, there were also assets that were frozen, real properties, amounting to 464 million plus, almost 465 million. For motor vehicles, um, 76 million. And um, we have also forfeited, uh, subject to forfeiture, real properties and um, monies, your honors. For the um, Ora case, your honors, uh, the investigation is still ongoing. And we are uh, still gathering information, sirs. In but when do, we, when do we also see a filing of a freeze order, money laundering cases? Uh, kailan natin makikita yun in in sa, for, sa Porak sa Porak Um the investigation report is expected to be submitted within the week sir Okay uh, in fact um there was an investigation report submitted for the Civil forfeiture and it's just undergoing polishing Okay And then for uh, balika ko sa Bamban, there are other entities doon di ba yung Bow Fulan Yes sir as well as yung uh, Hong Sheng Uh, ano na nangyayari doon sa dalawang corporation na yun? Uh, those entities are part of the bank inquiry uh, freeze order. Uh, the accounts uh, of those entities have been frozen. The freeze order is the first step. No? The second step is the money laundering, the actual money laundering case, tama? Yes, sir. Kailan, kailan ifa file yung actual money laundering case? Actually, for the civil for feature, we have already filed. For the criminal case for money laundering, It's uh, we are in coordination with the uh, different law enforcement agencies, and we are expecting to file the first uh, batch of money laundering case, hopefully within the week, sir. Okay, okay, that's good to hear. At least uh, to matakbo And will that trigger uh, to those who will be uh, part of the case? Will that trigger a whole departure order? Um, once filed in court, it would be up to the Department of Justice, uh, Your Honor, to to make that motion, sir. Will that will that uh, enable uh, uh, an issuance of a whole departure order? Doon sa mga kasama doon. Na marami pa kasing kasama doon eh. maraming personalities yan eh. Okay. Yes, Madam Chair. Once a case is filed in court, that will be sufficient ground for our prosecutors to request that court for the issuance of a whole departure order against all accused for the case. Uh, kasi kung ifa file nila this week, then uh, meron tayong isang kaso na pwedeng kumuha ng whole departure order. Yun naman ang punto natin eh. Um, Mr. Ch Madam Chair, parang sa... Hindi pa sa korte yun, ano? Sa ano pa lang po? Sa DOJ. Sa DOJ pa. pa lang. So... It, but At that time, one of the strat one of the options we can explore is to request for a precautionary hold departure order from the court. Okay, that's the point, man, because <laughs> lang naman natin, let's prevent something like this from happening again. No, uh, in one account lang 200 plus million na in cash, 400 plus million na in assets. Tama, yes, sir. We're talking about other accounts pa we're looking at no. So um uh, this type ito yung mga ito yung mga ganitong klaseng mga tao ang ang uh, ang, ang kinakasuhan natin may ganyang kalaking pera no kaya hindi malayo na uh, na uh, tatakas rin sila no? so as a final word um, madam chair kay kay Sheila um Sheila nakita mo gaano kalaki yung pera na umiikot pera na pumapasok na hindi nakikita ng gobyerno pera na pumupunta sa pogo ang ang, ang punto ni manitong hearing na ito ay yung pogo at uh, kahit sabihin mong hindi mo alam ikaw yung pumeperma nitong dokumentong ito no uh, kahit sabihin mo na hindi mo alam itong transaksyon, dahil pinermahan mo yan ikaw ay sentro no dito sa mga illegal na nangyayari at uh, ang gusto ko lang sabihin sayo na inilagay ka sa masamang sitwasyon ni Alice Go at ng kanyang pamilya. Inagay ka niya. Pag pinahamak ka nila. No? Hindi nila sinabi sa iyo kung anong pinipermahan o maybe alam mo kung pinipermahan mo. Uh, pero siguradong dahil andyan yung perma mo, mapapahamak ka. No? At yung kaso na ifafile nila ng uh, Money Laundering uh, Council at yung iba pang mahensya, makakasali ka dyan. No? Sa ayaw mo at hindi. So, ang uh, pwede mong gawin, uh, magsabi ka natin ng totoo kung bakit, uh, kung ano pa ang ginagawa ni Alice Go pagdating sa Pogo, ano pa yung mga kanyang mga aktibidad. Sabihin mo pa sa gobyerno kung tumulong ka sa gobyerno at sabihin mo pa kung ano pa yung mga uh, iligal na aktibidad na ginagawa ni Alice Go at ng kanyang pamilya. Kasi at masasama ka at masasama ka dito.